Tagumpay naman na nagtapos ang 2026 SDO1 Pangasinan Athletic Association Meet. Tampok ang husay, disiplina at pagkakaisa ng 22 bayan na lumahok sa taunang paligsahan ng mga atletang mag-aaral. Batay sa bilang po ng gintong medalya na opisyal na batayan ng overall ranking. Tinanghal na overall champion ang bayan ng Bayambang matapos makakuha ng 64 na gold medals. At sinundan ito ng Lingayen sa ikalawang pwesto na may 52 na mga gold medals at Mapandan sa ikatlong pwesto na may 37 gold medals. Bukod sa overall standings, kinilala rin ang mga bayang nanguna sa kanilang sports events. Samantala sa kabuang bilang ng medalya na nakuha, nanguna ang Lingayen na may 154 total medals at sinundan ng Bayambang na may 127 na medalya at Malasiki naman na may 93 na medalya. IFM News. IFM News. IFM News.